Para naman akong napakasakit masyado. Imagine na kasi nakalive. Ano nakalive? Ay, nakalive pala ako. Tapan niya ko yung mukha ko dyan. Ano mo nga dito? Dito. Napakasakit na. Bago pa, eh. Mamaya siguro okay na ako. Nadugoy niya. Huwag naman. Hindi masakit ako talaga. Ano kasi ako sa sakit? Nag-laser ako sa ano. Hindi nag-laser ako sa barko. Masakit ako konti. Gusto niya eh. Pero kiribang naman. Okay na, di na masyado. Dito. Sa partner. Diyan kasi yung kagabi. Sa ano, Filipino. Anong pangalan na Anong pangalan? Ano sa Filipino bar dyan sa ano? Gently. Dalawa yan nagkaharap sa yung isa tayo na ata yan.
Para na lang nag-shave. Tama. Yung parang tama. Pagpas na tara. Pagpas yung tara.
Station. Pwede ko muna. Ayun na natin.
siya sa...
naman masakit pero alam mo yung parang ano yun. Kaya ang ano lang pa. Yung feeling ba? Nakaano ka lang siguro sa tingin. Siguro.
Hindi pa? Hindi tapos na pero blessing. Okay na yun, maligo naman ako pag-uwi. Matanggal mo kaya yung sabon. Sige lang, huwag mo na masyado ano eh. Sabunan ko lang. Dalil. Ah, kasi, tago mo natin yung ano. Andyan ka din. Ah, picturean eh. Hindi ko naman kailangan mukha mo. Tapos, Ay, huwag mo rin sabi ng mukha ko. Okay na? Wala po. sobrang sakit. Hindi ko nasagot eh. Hindi. Hindi ko nasagot. Carry bomb. Gusto mo? No? Wala. Katatapos ko. Decide ka muna. No? Wala na akong Third tatapa. Wala. Yung mukha ko. Opo. Ang sakit-sakit mo. Kita na. Sige, sige. Pasensya na pa. Busy kasi ako. Sige, sige. Saan na? Bayad, bayad. Kaya na tayo natutulog. Kaya na to, sir? Kaya mo sinabi. 200. 250. Bilihan na lang ng gamot. May... Masakit na yan. Gamutin pa to? Yung pang ano. Pang... Para mas madali mag... Ay, Ilang okay naman araw? siguro hindi. Example lang, tinitipid mo siya. Gamutin pa pa to. Akala ko hindi na. Okay na to. Ah, sige. Ano bang gamot ang ano nito tagay? Ngayon mo na lang yun. Sige ba? Di man. Ay, ito na ba yan? Kunin ko na. Okay na, thank you. Sige na. Ah, hindi matingin. Ilang days yan mawawala yung ano sakit? Talaga nagtanong mo ako yung hindi naman masakit na masakit talaga. Hindi kasi ano naman ano ba naman niya yun? Kaya ba? Okay lang ba tatuan din kahit maraming ugat-ugat na maliit? Oo. Walang ano yun? May sampo ka? Wala. Wala akong sampo. Ano? Bagay mo na sige na, matulog na ako. Na naantok ako. Wala akong sabihin. Bakit ba problema ko ngayon? Meron ka dyan. Ano yun?
Wala ka na. Yun sa ano mo na lang. Ano ko mamaya, hindi ko naman ano. Akala ko ba yan? Free lang yun. Hindi ka na. Ito talaga. Ito talaga kasama kong kulit. Yan, lamig. Sabi nila, uwi na tayo. So okay na, salamat. Gusto yung sakit yun. Masyado. Hindi. Carry bag, carry bag. Wala yan. Salamat sa'yo. Alis na kami. Mauna na kami. Hi guys, welcome to our vlog. Good morning. Andito po kami ngayon. 3 na nasa. Ito lang yung isa. Hindi na. Ito po yung isa. Hindi po. Okay naman. Kung nasa yari ka na ulit. Mama ko. Hi mama. Delay siya. Gago pag ganito kasi yung no panty challenge. No panty challenge kay Flora. Mapahiyaw sa sakit. Live na siya, papanoorin ko kayo. Live na Kano kaya natin? Ano nagpatingin? Thank you. May patingin ako ba? Ayoko. So, hindi po yung line mo. Sa throat. Okay na. Quality. Hindi ka kaya may pinagdaan nila. Sita? Kung hindi siguro summer kakayanin. Oo na. Baka ikaw. Oo. Sige, nagkasakit. Actually, sa init. Ano nangyari sa paa mo pala? Kinakain na. Kung bakit. Hindi kailangan. Lalagyan ko yun. Lagyan mo ng ano, binigay ko sa'yo. Totoo ko kaya ito. Ay, cute yun. Marami yung mukha nga. Puro ay patato na ka. Yung kay Kay. Yung fade ba? Live work. Hindi na huhugasan. Hindi na huhugasan kasi. Hindi mo naliligo yung dalawang yan eh. Ano ginawa? Bakit ako hindi rin ako naliligo? Puso. Ano ang gasas? Tumugas ka naman. Ito. Nahuhugasan ako na kaya yung fade. Laging nahugas. Hindi, pero kasi yung ano, mahirap yung tingin yung mga ganun piece. Nag-medium ka. Sa kanila nila. Kilala ko yung... Hindi gloves eh. Diyan lahat. Na? Ano kayong bigla? Ano siya yun? Ilocos. Hanap na naman ako pa. Kuya, magkano to? Sa ganito?
Gano'n ka lang. Ganyan. Punta kayo susunod kayo sine. Ay. Ay, susunod yun, no? Takag bibig mo talaga. Pag ito, ito. Padagdag ko dito, mo matatanggalin ka agad yan. Fire flame. Fire. Mahirap. Pero di ba nag-fade din yan kapag sa mga ganito? Madalas kasi yan talaga. Ito na lang yung kanina mo. Ayan. Yung sunod mo sa kanya. Ay, yung ano? Hindi, hindi. Yung lotus gusto. Ay, kay Sheila yun. Kaya naman siya. Hindi to. Masakit ba dito? Hindi yan. Sige, nagpalagay dyan. Ano Isang dito punta na? ng pag Yung ganito po. Akin na Dito yung din. muscle mo. Sanda. ganyan ka dyan. Dito din. Hindi ko nga Tapos alam libre yung mo na ito. dry skin. Pati lips na. Hindi na. Ayan. Masakit dito. Hindi. Hindi masyado. Mas masakit to. Sa ito labing. Mas masakit sa labi. Two joints pa ng mati yan. Kamagalaw sa'yo. Sandali lang. Totoo ako. Napapanood kita dito eh. Sabi mo, pati mo yung mama mo. Hello sa mama ko. Matutunan naman ako. Kaya na naman Send mo ako. yung link kay tita. Huwag mo bibigay. Friend ko pa Joke naman ka. si ano. Si... Pero alam yan, nagba. Sinabi ko na sa kanya yun. Pinakita ko na sa kanya yan. Illegal talaga ng... Eh, wala. Ano gusto mo? Drawing? Eh, naata gusto na ito. Reaction videos, pero... Ang pamaraan. Ang dami gilos, oh. Masakit yan. Masasaktan ka? Sakto lang. Oo. Check yung mga pagkano. Pagkano. Agad. Ikurap mo. Scrap suit naman yung suit mo. Hello naman. Shout out po kay Princess Allen. Nag-comment po yung mga jeep. Tapos nagpapato. Huwag mo na natutulog. Kailan mo na si Badri? Ayun. Meron. Shading. Buti ka, palisa. Puro plano kasi mga ano. Yung ito gawin, ano gusto mo po eh. Nag-iikaw kayo kaya sa puso? Dito. Doon ka sa ano? Saan yung sumali? Sumali. Kaya kaya ko. Sa ilong mo. 400 yun. Pero sobrang Kahit saan, kahit dito, Sa 400. Kings meron, tsaka sa Queen. Hindi ba matagal bang mag-heal?
nga, itong sa ilong ko hindi pa nagigil to eh. Kapag nahila ng bata, Paano labas labas intestine mo. Oo. Bakit hindi naman talahila? Hindi, pag nagano ng bata, pag nawawala, patadyaan, ako, Nagpundis ka lalabas. Hindi nga eh. Ay, Dami Kailan na ka close naman yun. Kailan ka magbubuntis? Tanong. Ay, mahog ko pala. Ako pala. Mahog pala ako. Ingay, naririnig kayo sa loob. may audio ba yung wala? Oo naman. Buntis pa kayo. Tama kayong work. Yan, sakit niyan. Nakakakot yan. Pero si kuya walang tato. Wala kang tato kuya? Hindi mo alam. Meron. Minimalist lang pag wala. Ilong kita. Tawag ito. Oo, maganda to. Para pag ano. Hindi pwede po kaming tubig. Sige po. 5 dirhams isang ano, baso. Diyos yan, guys. Siya po naman. Wala pa siya. 5 dirham din. Totoo naman, kuya, 5 dirham. Lagay mo. Lagay mo ng 5 dirham sa ano yan, tinggi. Pa-shading mo yung kilikili mo daw. Bikini nga. Ah, bikini. Oo, bikini. Ano yung pink-pink? HP. Pero, Or may pangpatulin na shape. Okay. Stencil. Carbon. Ito yung print niya, tapos ibabakat niya dito labo sa blue. Tapos pag dinikit dito, magka-blue. Patatuan na lang. Patatuan mo si Papa tsaka si Mama mo. Salamat. Kanina pa sis. Bakit kaya masakit dyan? Ba't anong dugo? Kasi pero... Meron ka. Sa tissue. Meron kasing ano yung namin cream. Ito wala, oh. Talagang balikan ko yung sinurog nung... Ano una? Ganyan din, takot pang ako nung una, di ba? Naalala niyo ba yun? Umaatras ka pa. Oo, talagang sumisigaw pa ako. Tanga kaya. Wala pa natutusok, sumisigaw na ako. Hingin pa rin ako. Hmm? Hingin pa rin ako. Live tattoo session. 79 watching. Yung viewer ko yun. Dami subscriber ko yun. 35 yun. Meron pa siyang katuloy dito, no? Yeah, June. Pati, gusto yung ko yung last time. Ano yung ba yun? Hindi lang po. 2 joints pa rin natin. Sabi siya.
share mo sa ano, Kuy, Facebook. wag. Shout out. Naral ka. Wag, Disney. Shout out kay G. Ano sabihin niyo pangalan ko? Oo, masakit. Shout out po kay Mark Francis Javier. Ako din shout out sa sarili ko. ano. Hindi mo kinapagpuan, nakapagod. Ito pala tawag. Dito. Ang pwede dyan. Sa'yo. Mahalang na balong. Walang long. Tapos oras pa ba ito? Love. Love. Sorry. Ano? Ito ano nga AG. Ages. Butin kami yun. Saan niya? Nagpa-ano ka? Nagpa-grab ka? Ha? Yan, subscribe ako sa iyo. Ay, Discount ka. laki pala. Laki ka subscribe ako kanya. Ganda na. Subscribe mo ulit sa iyo. Pwede ba kung mag-ano ko na? Mag-bank transfer sa inyo? Or cash? Ang gusto niyo talaga? Cash na? Cash na. Ito muna ako. Wala ka magka. Pwede mag-transfer. Sabi mo wala ka. Namin na din mag-chat. Yun pa rin. Hindi ka makapagpasato. Isa nga dito malaki. Ang isda. Ipin mo isa pa. Tabi siya dito. Yung dito na lang po. Sabi mo eh. Hindi ko na ito po naman pa rin siya. Patingin. Masakit yung tabi ko. Saan na ikaw ayaw? Ganda. 3D na. Kasi mamagana. Sige, okay na to. Ganda lang. Pati yung gagawin ba yan? Alin? Yung dito? Alin po? Alin Yung dito? flame. Ang ganda. Mag-finish. Gawin mo Hindi na siya lang matatanggal. bracelet to. Hindi ko pa pagawa. Ang laki ng pinatatungo siya. Apat pa kaming dala mo. Hindi, inisip ko papatato ko yung dito. Patato ka na dito. Patato mo na lahat ng gusto mo siya. Ano iba? Para isang ligpitan na lang ni Yung Kuya. kagaya kay Sheila. Yung blower. Ay, yung rose mo. Hindi. Ito. Sa tayo. Oo. Nag-print ba? Yung drawing ng nag-uwi. Dito ba nagpaan si Sheila? Diyan. Ah, hindi. Sa Pinas. Yung pala, mayroon pa naman sa Google. Hindi na saan. Ito. Or send ko na lang sa inyo. Pero ang naka-shade sa akin yung moon. So, isi-shade yung moon. Wala ka siya. May iba pa ito. Hindi siya star na ganyan. Ay, hindi ganito yung formation. Mga 3x po. Zoom ko. Mas maliwanag ko. Cancer. 69. Bali ito hindi naka-shade.
Cancer ka ba? Sa tubo. Cancer ka ba? Tapos yung muna yung pabalik ko doon, pabalik. Pahiga din siya. Ayun. Wait ko ka mo po. Kabayaran ka naman. Ano po naman? Nagagalit ka. Siyempre yun ang ano. Ano po ano? Yung nasa Pinterest. Try mo. Ay, hindi ka lang yun. Inaakit ako ng galit. Bakit pinahin ka pa ano? Oo, nasa ano tayo, sir? Okay. Yun. Okay. Kami mo na lang. Fancy alis naman ito, napapatatuan ako rin. Sabi mo nga. My fruit. May allergy. Joke mo. Gusto nila Yung sapatos. Gusto. Pinost ko nga yan, nakita ko yun. Ano? Yung sapatos. Gumamit pa siya ng ibang Facebook. Kaya naman yan. Buti Buo na kasi sila. Ang check mo ba ba? Gusto ko yung ganito. Galit to, ito ah. Si Kalokay, kayo nung ako ang gabi ko. Ilang ba ba? Yan. Wala kasi akong picture sa mga Yan lang. kaibigan. Sino? Bakit ba pala? Okay. Dito. Ah, dito. Dito na, sa malapit sa tayhan. Sa pisnino pwede. Ganun. Kaya gusto tayo. Ganito. Ay, alam ko na. Ito. Parang kung nga rin magugulat, no? Daga. Yung, yan. Kaya nga eh. Dito, soda lang ang ganito. Dito. Eh, humatapapap pala ako. Ito na. Yan. Nag-shout out. Marco. Bibenta ka na. Maganda rin yun eh. Mag-instant ka sa galos. Nido. Nido ka pala. Isang kilong baboy. Bakit kaya ano? Dito sa batok. Kaya malupit mo ano? Saan? Dito po. Liit nga lang ng tenga ko. Palitan mo din. Mas maliit yung tiyan ni Sheila sa'yo. Mas malaki Okay na yung yan, may tenga sola niya. kang tenga. Dito. Si Alice same nga may part tenga, yun. wala namang pandin. Alam mo naman, Hindi no? niya Kuya, marinig. gusto ko kita yung sa salamin. Sige, nagdikit ko muna.
Sige. Nga ako, masakit yan sa'yo. Masakit po to? Hindi. Mas Paano makan sa ko kamay. ginawa dati yan? Wala pa ako dito eh. Hindi, dito. Parehas lang. Wala ba yung ponytail pero? Eh, razor na muna natin yung ano. Gago. Akala ko, razor mo. Tama na yung ganyan kalaki. Oo. But gusto mo guys. Ito nga mahal, masyado kong maraming pinapansin. Kaya ayaw niyo ba mag-shading sa kaligilid? Sira ulo ka. Pantay yun na yung shading mo. Joke lang. Bakit ginagayodoran niyo yung tenga ko kuya? Di mo ba? Okay. Papangino. Ito tuloy. Pangisitigay. Tang ina mo. Alam mo yun? Maasim pa naman yung ganyan. Pagkutin mo yung ganito mo. Picture mo. Ay, sakto lang pala. Ay, ang ganda si. Ganda. Right ear din ba yung kay ano? Ganda mo si. Parang malaki. Malaki. Tomboy comic. Maganda nga. Maganda nga siya, pero gawin ko kung okay ka sa kanya. Walang pero. Tingin. Eye power. Oo, di ba? Ang ganda. Malaki. Palipan ka. Patingin? Meron ka. Parang okay lang for me. Wait lang. Pero may ko si Sheila kung right or left ba? Cancer ka eh. Two. Saan yung picture? Ang naka-shade po yung moon. Ah. Ito, no? Parang right yun, yung kay Sheila. Right Ito ito. sa cancer ka na. Picture siya. Unless Di mo nakabaliktad yung Ito camera. kasi ito. Ito Instagram mo laki? Facebook pa. YouTube lang? YouTube lang kaya upload ah? Facebook ko. Ano sa Ano? Facebook mo? Parang ano. Basta Facebook ko kaso. Wala akong upload. Sige na. Right here. Ano ba tawag dito? Horoscope? At ako ganyan aris na ganda. Talaga. Aris ka ba? Ako rin aris din ako. Patingin nga. Kasi maganda. Baka Maganda mapanagdag ko yung ba? shade dito, kaya dito sa likod. Ito. Pero yung sa atin kasi Oo, same malaki. magdadato sa'yo sa'yo. Hmm? Papayag ako ako magdadato sa'yo. Hindi. Bakit? Sino ka? Okay. Ganda. Sindal mo. Sige, sandal. Pangtatuan talaga yung ganyang kamo. Sige lang. Kaya ako. Ako rin ako. Ganyan na lang. Eh, confidence eh. Ako makikita ako ng nanay ko. Sus. Ngayon ka pa, ano, nakita na kanina. Mukha. Hindi yung mukha ko. Sige, sandal. Oh, you're famous? Taas mo kuya kunti. Yan. Kapabunot na yung bagang mo. Sige, taas mo yung pama. Higa ako? Ah, Paano eh? Wala dito. hindi, hindi. Natutulog Sige, kasi. sandal. Magilid Ah, so yan. sigilid ako. Para Ah, ano. sige, ano, ganyan o. Yan, ganyan. No? Masarap sa atin kasi kung may red doors tayo eh. Hindi nga red doors eh. Ang painit ba? Shit. Kuya, wait lang. Ang magano. Ah, Nancy. Ayaw mo nga nung iloko ka ni Kadawi. Mark, videoan mo nga ako dali. Ito oh. Gagi! Yung Sa right daw? yung moon po yung naka-shade ah. Ay. Ito na lang. Hindi ko maano. Parang yung sandal lang ako yung cancer. Ayan yung sige kung anong gusto niya. Hindi nga siya makadecide. Ang clean. Parang Red ganda doors naman. eh. It's the big in the house. Like the way say.
para mo. Galing, patigilan eh. Patigil, gusto nila. Tatukan pa pala siya. Oo, gagalaw siya. Ay, guys. Masakit siya eh. Hindi masyado. Masakit ang kamay. Matigas kasi yung ulo mo eh. Pagsa daw. Char. Hindi ka nag-chat siya. Yung akin. Hindi ko lang. Kapatid ko rin kasi sila ko naman. Nakita ko rin siya sa kanila. Ano oras lang kayo dikiris? Di ka talaga kayo. Tama ba to? Kapampangan. Latin na nga natin. Hindi lang ito. Yung ayaw ko din yung sa screen ko dito. Parang may dapat yung gusto ako. Punta ano? Oo, may isang taon na po siya. Mobile outfitters mo na. Pero hindi ito. Ang ganda natin ito. Mas masakit sa kanya. Kasi dyan. Oo. Yung Ang ganda na. yung pala. Tama. Sa'yo ba pa rin? Hindi nga ako sasakit. Pero pala, mamibins ka na naman. Tapos ano yun sa bits. Ano makita yung ano yun?
Naka-shade. Ako na shader lahat. Hmm. Hmm? Bakit na? Dito, saglit lang ang lining. Bago na bago. Bakit kaya ito labi mo eh? Ito next ako. Ano ba tayo? Tapos na. Okay, 10 days, mabilis ka. Maririnig mo ba yung order? Order yan? Kaya pwede mag-gas sa labas? Pwede. Ako dumudugo, dami. Good sa tiyago. Ayan, o, malaki. Wait lang pala. Wait lang. Parang nanghihina yung talampakan ko. Para pala ako pinuputulan ng ulo doon. Hindi doon sa video. Isa. Okay na? Okay. Okay. Yung kay Sheila na nakashade ganyan din. Yung sun yata sa kanya. Hindi ako mag-say lang ko to. Hindi daw ano.
Sure. Ulan na, saya na. Teka. Laki-laki nga siya. Pero okay lang. Lagi na market. Sa 11. Ganda. Okay lang. Let me see. Hindi na nakikita, no? Ganda naman. Hindi na nakikita mo nakalagay. Bakit tayo? Sino nga? Picture mo naman. Gusto mo makita? Uy, mo hindi kita. Pero kasi dahil siya. Hindi malaki siya. Pero okay lang parang sabi niya. Yan na. Ay, ganyan like pala. Ay, ganyan kay siya. Oo, wala. Hindi nga madami. Lasa ko na binigay. Ito pa yung magkamadenda na yan. Ano yung calculate para pagkagaya sa ano? Sabihan ka kayo. Love, send mo na yun sa'yo. Ano, send mo na sa akin. Ikaw nga, hindi ako mapagat mo ngayon. Ulit ka na. Send mo na yun sa'yo. O siya natulog. Hindi, magagawa niya. Tara. Kaya medyo tabingi yung star niya. Sa side. Yung ganun dito. Medyo na flat. Magagawa niya. Ikaw.
shade. Manipis lang mga nagamit na yung bibig. Love ka mo na. Bakit niya pa ang nanay mo ko Paano lang tayo? Magkano sa'yo? Wala. Hindi, tsaka yung detach mo. Wala naman. Wala. Dali. Hindi naman na parang dali. Dali si Kuya magbabasyon siya next week. Patingin niya. Hindi lang. Dito. Alin yung buto? Wala ko. Hindi ko dyan. Dyan, pero yun lang kayo. Kita mo. Parang, may, parang may bulbs yung baliwer ko. Alam ko na ano yung bawas niya. Uy, pwede kita. Ano yun sa'yo? Ano kailan yung access? Ay, ito nga. Online yan. Ano pangalan? Wala dyan yung ano, Yung Zoom siya. sasama ka. Meron ka sa akin. Magkano? Real money.
malaki. Kaya hindi tayo. Mga ano lang kaya, mga 3x4 lang. Kasi yung ano, parang 69. Ito hindi masyadong malaki. Design niya tawag dyan, art. Arty. Pero may charger kayo ng iPhone. Dito yung charger mo. Diba? Ayun pala. Video ko lang. Thank you. Alam ba, ganito lang. Okay lang. Masyadong lang. Gusto mo dyan. Kasi may ganun pa siya. Hindi ba kayo maliit? Ito na yung gusto mo. Ayos eh. Yan, yan. Ito na. Pati stencil mo dito. Gloves mo siya. Ito ka ba? Kaya stencil mo siya. Isang daw. Okay na. Sige, hintayin ko na lang.
agad? Ayoko na. Agad ba? Konti mo lang. Parang dito ko nararamdaman yung sakit niya. Nanghihina yung legs ko. Sige na lang. Hindi na ako move-on agad. Ah, Ano ako? Ano na ako? puto. Pasmat. Ayaw mo na sir. Picture mo. Meron pa ulit. Hindi pa rin. Nagsawaan ko na. Ulit, cover up yung mga dyan. $12.57. Hindi ka na? 57 na? Hindi, yung parking. Gusto mo sama natin to. Para kuhanin yung sasakyan. Ninyo. Gusto niyo. Balikan mo na lang sige. Tara na. Bayad lang na sa'yo, sa'yo. Gusto na yun? Sabi ko sa'yo. Ikaw na magbayad mo sa akin. Pwede. Ito sa'yo. Thank you. Thank you. Wala pala po. Magkano ka ng ganun? 10. Wala ako. Alin? Agas. Sampo. Kita na. Yung gamot. Sige po. Ano na? May mama meron lalabas ko. Kaya mo muna dito lang. Sama. Si Jacob. Pagkain. Yung babae. Sa kanya. Gusto mo yung sushi? Isabay na lang yung bayad niya sa gamot mo. Mm. Ano yan?
yan. Ikaw yung sasama. Ako sama ako. Oo, drive sa children. Ako magdadrive ng isa. Ay, Ken. Ingat ka. Tayo. Tayo. Nag-deform kasi pagka. Hmm. Paano bang Yung kanina sa tsaka gaya. levels? Seven? 11? Parang 7. 7 na rin. Hindi na Yeah, 7 na rin. Tapos kuya yung sa may, di ba, nag-block ko ako. Dito niya pala yung sa bilog niya. Parang maano yung white na parang Masuktan tibala natin. Wow. Agad na? Kuya, pwede pa kuha ako. Ito pa.
12. Pangkat? Dito. Sa ganito ba masakit? Hindi. Parehas lang. Kinsi?
pa kumakapang. Hinda. Naglandan kay minamyenda na ko. Gawin sa sakto. Parang ito sir. Ang nagasta di gasolina ko, nagasta na yung ginawa na. Operator na. Operator na nagasta. Saga. Wala. Ganahan mo niya yung oras sa tisang kabanda niya. Malantan. Na nagbaliwar na kami na. Mamusag pa parehas mo matinama. Lunag. Plastic na yan. Gimana? Ini bagus kan?
inyo. Tapos kayo nangarap ko din kaya. Nawara-waramoy. Nawara-waramoy. Hindi mo pa nakain ni Baldo dito. Ang nakita ko sa white. Uy, bang. Kapag white tattoo, nakakailang pato ka. 20. Hindi kasi. Dito na lang sa partak na boy. Hindi na tantang sa top. Kaya pinag-i walwalitak na. Uy, bang. Hindi ni GC. Nakalalim mo lang. Minsan ganito kaya. Parang pag nalagyan siya. Ang kalahati. Yung Itong Hindi masumat. Nagkakasya din. Uy, bang.
yata. Mga buti ka. Ano yung binibenta niyo kuya? Na sampo? Numbing cream? Hindi. Ano yun? Lotion? Parang Ah. vitamin D. Ano siya? Mas madali kasi mag-feel. Ipapahid mo na siya. Para siyang gel. Mm. Yung puti. Nasaan ka na? Tapos na ako. Sige, sige.
Ano siya i-apply yan, cream na yan? Hindi, I mean, ano siya, kahit pagkas maligo? Kahit twice. Para hindi lang siya dry. Pwede na to kahit i-gano'n lang. Pwede. Tsaka yung kaninang, ano, 10 ba yan? Yung, yung ano. Konti-konti. Sisig. Na? Sisig ko.